the sun. Ano yan na nagraksa? Ano yan na nagganas? Ano yan na nagpintas? Biyag ko hindi agyan aglaluto at daan. Biyag ko dito'y danan muin ka aglatot sa muyan ko'y kaunggan. Diyan man may liw-liwa, di tamo tati at sara. Hindi daton mo kaya't taayat
Ulod ko may nakarangpin ang nagsabit at agbiyakin. Minsan arabi nga sulat jay bulan nagregrek tiling naaw diya ka masetasan baro bukod nga tulbigan pinilit mo anilupan pinaybay anak kong biyag ko tingalan medalan inugalan nga aldaw yagarimpay kaniyat nga di ka doon makinayat nudilaeng kaniyat nyeme ditaw makakitakan day namin pitas nyemtay siya pinaybay anak kong biyag ko tingalan medalan. Minsan arabi nga sulang jay bulan nagregrek tiling naaw diya ka masetasan baro bukod nga tulbigan pinilit mo anilupan pinaybay anak kong biyag ko tingalan medalan yun na nga aldaw ikarimpay kaniyat nga di ka doon makinayat nudilaeng kaniyat ngemi din tang makakitakan di napit pitas ngem siya pinaybay anak kong biyag ko tingalan medalan pinaybay anak kong biyag ko tingalan medalan. Nuang kuing na panakukun kiti kamuti makasasangit may itinwangin naganye Iyang tututin natari patong ititigwin pagkulin na nasken ang tularin awan kaniyanan ano hinadalag ka asumanan huriwag ka sinipang ikipuno nagkarantat lang ka urayan na sa kumanin na at pasuwang ikipan na kailanana kasta niya kagati sa lasong ang bet na ti malemen at ikayat na lumangay pagpiyagin ganyan pas tiraraipin apalang biro pang kidanan alang biro na dandanin pa na kaapitin hinggan apay kanalitay tabagam nalpay hindi na mo ang itipresyo itipakan niya kagantin di parang isa dapat pagkitin nakikinumen yan kung anak sumulit ang nunis karabi sumarunua pa nagtatalo kasi kaket ngematon doble pay itipresyo ikipapono awan pa'y katinda ng marigasyon di gasolina ikipadalong di ang kilbertin ng isaldan tal-talon di nansang ang masakar hindi makirin di pamilya tatay maruna nga pasapasagyan ng asawa naglasang di pagkasat na balsedito'y balsedita kaya lang kung nantay may sangain tarya kasta niya kagati sana sumang pet at di malemen anyan arika di maklaro mang ayin at ang pupo niya kagati isa pa yan ang pangpangkansan
semua sah Apa mungkar isuna Yang kegetin tak isuna Alam hidup nanti amin Hana tengan nana Akso balikai Lumamin ke kupada Akso balikai Lumamin ke kupada Siput may dinamdamu Ngayon ka kaserpa Kas kaman lang may dalaya Anangan sa'yo kaniya Kas ang hinabyak mo Mantik ka yarigan Hindi ka mapulus Natin magkumala Ananot na pintas mo Naiingot ang munay Ibig ka man ay asang ikwam Nunong patay Agayat kaitan Nakasagsaniwang bay Yan kamay at tuyan Nakarikagan Sipot may dinamdamu Ngayon ka kaserpa Mas kaman na kay dalaya Anangan sa'yo kaniya Mas ang inabyak mo Manay ka yariga Hindi ka mapulus Pati pagkumala Ananot na pintas mo Ngayon ikot ang unay Ibig ka man ay asan ko Agayat kaitan Nakasagsaniwang bay Yan kamay at tuyan Nagkarigagan Ananot na pintas mo Ay ingot ang munay Ibig ka man ay asan